Yugan. Garduan po lang da, bastante na ano. Hindi lang oh. Ito sa may laman kuya, may laman pala no yun. Lilay. Oh, pang nakakabagay nino. Bulo sa talaba oh. Kahoy baga di mong gunin natin yung kanggo. Ang kamote dahil. Oh. Ay, Masabi dyan mo. ano yan? Oh, Oo. Halik. Bata. Ito. dala. Ilang mo na naman sa sako. Tama na yun. Dulo. Ayos na gawin da. Baka mapano lutuan ta. Baka iba na maluto. Ano kaya no? Ay, Tama na. Yung katurong pa pala yung kuya-uya pa nga. Naralala pala yung ano. Araw kayo niyo. Siya may mga laman niyo.